So it's a hot Monday morning dito sa may Bamban area, at yung nakikita nyo, yan yung iconic na Bamban Bridge. Yan. So good morning once again, Kabalen, and welcome sa ating panibagong road update. So for today's vlog ay pupuntahan natin yung ginagawang bypass road dito sa may barangay Atlubola. Yung magko-cross yata yung Santa Ines sa Santa Ines to NLEX. Yan, para magko-cross doon. So nakita natin dun sa mga video na pinuntahan yun ni Secretary Dizon dahil matagal na nakabinbin yun. I think may 6 years na, hindi pa rin natatapos, considering na napakaikli lang at napaka-importante kung sakaling matapos, dahil hindi na magka-clog yung mga motorista dun sa may MacArthur Highway. Pwede na silang dumaan doon kung sakaling matatapos yun. So kasama niya dun sa video, nakita natin yung si Mayor ng Mabalacat, at saka yung RD ng DPWH Pampanga, and then at saka yung pamunuan ng NLEX. So doon sila nag-meeting at tinignan yung site at in-inspection ni Secretary Dizon. So yun yung titignan natin ngayon, kung ano na ba yung lagay o progress ng construction. Kasi sinabi ron na halos mga 2 months lang daw matatapos yun eh. Imagine, 6 years in the making na Tenga. And then kung talagang gagawin 2 months lang matatapos. So yun, excited tayong makita yun. First time natin pupuntahan. So ngayon dito na tayo sa boundary ng Mabalacat. So actually yun, boundary ng Pampanga at saka Tarlac. At ito na yung Severa, Mabalacat. Bali yung barangay Atlubola, bandang bandang left side. Nakikita natin pag pupunta tayo rito, pero hindi pa tayo nakapasok. So ito yung unang pagkakataon na pupuntahan natin yung barangay Atlubola ng Mabalacat City. Ito parang open na yata yung ano rito. Yun sa taas, SCTEX na yan. Hindi pa tayo nakapagpagas. Hanap muna tayo ng gasolinahan dito. Welcome Barangay Kakutod. So papasok na tayo dito sa Barangay Atlubola. Yan. Dito pala yung Northville 16. Ayan Northville 16. Yung Angeles, Northville 15 ba? Or 14, parang ganon. Dito pala 16. Ayan. Hahanapin natin dito yung ginagawang bypass road. So sana lang makapag-drone tayo rito. Although nandyan lang yung airport eh. Tingnan natin kung papayagan tayo. Pag authorization zone wala na naman. Pero at least kung makikita natin yung bypass road halos pwede na yon. Pero iba pa rin kasi pag
Iba pa rin kasi pag nakunan mo ng aerial view yung isang lugar, eh mas ma-emphasize or mas makikita mo talaga yung kabuuan ng project. Ano bang factor ito? Yun, no? Dito yata eh. Taga dito si kuya, kaya lang hindi raw niya alam kung saan. Pag hindi natin nakita eh, maps na lang natin. Hindi na pwedeng hindi natin makikita yan. O kaya para sure eh, mag-maps na tayo. Hindi kaya rito. Yun, no? Parang ito yata eh. Ugi, pinigagawa dandalan nito. Apit ang bypass road din eh. Ito ang gagawang dandalan din eh. Ay, apin yan, okay. So, tara. Ito pala. Yan. Ayan, no? Oo, ayan, no? Tingnan nyo, bagong konkreto ito. So, meron na pala mga ano, street light, oh. Yung solar. Saan na ba yung NLEX? Yun na yata. Yun na ba yung NLEX? Baka yun na nga, eh. Hindi tayo sure. Ano ito eh, traffic reducer. Dahil congested na yung MacArthur Highway. Kahit hindi rush hour, talagang matraffic dun. Meron palang tulay dito. Yan, ano bang pangalan ng tulay na to? Ito. Ayan. Ito yata yung tulay dun sa may ano, yung river dun sa ano, dun sa tabi ng simbahan. Dun sa may poblasyon. Kaso walang pangalan. Ito, meron din daan dito. Diretso muna tayo hanggang doon and then babalikan natin yung pa-carve na daan doon. Ganito pala yung itsura dito. So parang ito na nga. Ah, ito na. Hanggang saan kaya ito? Ayun na yung overpass. So, tapos yun na yung entry ng NLEX dito sa may Santa Ines. Yun. Wala tayong mapapagtanungan dito. So, ito yung itsura dito. Ayan, no. Yung sa taas, yung papunta ng Concepcion, yung papuntang Dolores and then sa Concepcion. Dito papuntang downtown Mabalacat. At yun na mismo yung ano, yung entry point ng NLEX. Ayun, no, may nakamotor, oh. May naka big bike. So tanong natin kay sir. Oh, lumiko siya. Lumiko. So dito try natin mag-drone. Sayang hindi tayo nakapagtanong kay sir. Pabulin natin. Saan pa siya pumasok?
Dun. May daan pala dun, oh. Walang malilim. Dito siya pumasok, oh. Doon kaya. Doon. May puno doon. Yan, dito. Dito tayo magpapalipad para makita natin. Ayan. So, parang ito yata. Hindi ako sure, no, kung gagawing kalsada ito, yung manggagaling doon sa may Santa Ynez Road yata yan. Papasok rito. Lalabas doon sa may Atlubola. Ganun ba yun? Pero tingnan natin. Unan muna natin ng aerial shot. A few moments later. Okay, so unfortunately hindi tayo makakapagpalipad dito dahil yun, lumabas nga authorization zone yung area na to. Ayan, maganda sana, oh. Makikita natin yung kabuuan dito. Bali, ito na yung ito na yung dead end. Ito. Kasi doon papunta na ng highway. And then sa likuran natin, meron ang excavator dito. Parang meron pang gagawin, I think bandaron. Hindi tayo sure. Ngayon, ang gagawin natin yan, pupunta tayo doon sa may malapit doon sa kanto ng Atlubola Road. Try natin doon kung pwede na. Para makita natin, at least, no, kung lilipad doon. Ayan, no, ayan na yung sa taas, yung pinakatulay. Doon sa ilalim yan, yun yung papuntang yan left. So, para makita natin yung update, kung hindi, ito, pupuntahan na lang natin yung mga kalsadang ito. O tara. Yan. Pa-lowbat na yung ano natin. Ako, lowbat na. Unfortunately, na-lowbat itong ano natin. Yung action cam natin. At pumasok tayo dun sa kalsada, yun, no, yung may tulay kanina, yung nakikita nyo. Pumasok tayo rito. Hahanapin natin yung daan palabas ng highway. So hindi rin tayo pwedeng makapagpalipad dahil malapit pa ito sa airport. So at least na ipagkita ko sa inyo itong kalsada rito sa may Atlubola. So hanggang dito na lang yung vlog natin and abangan yung susunod nating update. So once again, ride safe always. See you when I see you, and Roy Landas is signing out.